Yo, what is up mga ka-PC, at ako nga pala si JC. Isa ka ba sa naiinis sa pagtaas ng mga presyo ng graphics card at iba pang PC parts ngayon? At ang hanap mo ba ay budget PC build ngayong 2021? Pwes, nasa tamang video ka na dahil ang ipapakita ko dito ay isang 18K budget PC build. Let's go! Yung mga ka-PC, at dito sa parte ng video na ito ay ipapakita ko ang mga presyo ng mga parts na nabili namin at kung saan shop ito nabili. Ito nga pala ang ROG Anyang M80X chassis. Nabili namin ito sa Easy PC Shopee na may price range ng 1,000 hanggang 1,300 pesos. ROG Gears, baka naman pang review lang. Maraming salamat. Para sa motherboard, ito ay isang Galax H310M para sa mga Intel processors na 8th Gen hanggang 9th Gen. Nabili ang motherboard na ito sa Galax PH sa Shopee sa halagang 2,630 pesos lamang. Para sa processor naman, ito ay isang i3-91F with 4 cores and 4 threads. Nabili namin ito sa Easy PC Shopee din sa halagang 3,364. Kung inyong mapapansin, napakarami ko ng i3 9th Gen builds dito sa aking channel. Dahil hindi lang mura ang processor na ito, kundi malakas na rin pang gaming, editing at streaming. Please pakicheck na rin ang i3-91F versus Ryzen 5 3600 para malaman nyo na sulit ang pera nyo sa ganitong processor. Hindi ko sinasabing mas better siya sa Ryzen 5 3600, pero tingnan nyo yung performance na kaya niyang ibigay sa mga benchmark. Maraming salamat! Nga pala, tuwing bumibili kayo sa Shopee, huwag nyo kakalimutan na gumamit ng Gadget Zone 8 para sa 8% discount. Para sa RAM naman ay dalawang 8GB DDR4 2666 MHz sticks ng HyperX at nabili ito sa Shopee seller na si Bestine 101. Presyo naman ng RAM na ito ay umabot lamang ng 3,275 kasama na ang shipping dahil sa Gadget Zone 8. Para sa storage naman ay gumamit kami ng PNY 240GB 2.5-inch SSD na galing kay Shopee seller na si Wholesale Master sa halagang 1,309 pesos lamang. Second hand na Red Devil R9 270X 2GB naman ang gagamitin na GPU upang makapasok sa budget ni client at upang makatakas sa masamang realidad na napakamahal talaga ng mga GPU ngayon. Ito ay may halagang 3,000 hanggang 3,700 noon na nabili kay w.1.ph na Shopee seller. Ang case fans naman ay 4 na pirasong G-Storm white fans na may halagang 130 to 150 pesos each. Panghuli, ito ang magbibigay ng buhay sa ating mga components, ang EVGA 500BB 80+ bronze rated na PSU. Tandaan mga ka-PC, wag na wag magtitipid sa power supply para hindi masayang ang magagandang components ninyo. Nabili nga pala ang PSU na ito sa Easy PC Shopee na may price range na 2,200 to 2,500 pesos.
What is up guys? We are back rin again with another video. Ito nga si Kobe, ang ating best client of the year. At okay na, nabuo na yung PC niya. Kita niyo naman sa timelapse. At ipipil na niya yung ano. Tanggalin na niya yung ano. Ipipil na ba niya? Ano ba niya, Pops? Sarap. Nanginginig pa ako! Teka! Pops. Ano mo na yung PC mo? Nagaging ka. Ayan, wala na script to. Ayan. Unanan lang para satisfying. Okay, boss. Dali mo. Okay, boss. Easy yan. Pala nakalimutan. Parang ba mag-gasket? Hindi naman siguro. Yan. Nagdali mo. Isa ka ba? Hindi ka ba ako? Oo. Okay. What is up mga ka-PC at we're back again na naman. At ano sasabihin ko? Ayun, nakuha na ni Kobe yung PC niya. Kaya, at hindi pa ako nakapag-benchmark doon para doon sa gaming test natin. Lalagay natin sa dulo ng video siguro. At pupuntahan na natin siya ngayon. At ayusin ko na mga gamit ko. Yung mga gamit ko. Teka. Okay na, at nakaayos na tayo at let's go. Punta natin ng aking bestie. Alright, at ito na ako sa labas namin ng aking aking motor si Jinky 10. Let's go! Uy! Dito na tayo kalakabs at ito na yung PC niya. Ito na yung PC niya. Let's go! At mabalik tayo mamaya, lang natin time-lapse sa tawag dito. Benchmark, yung PC niya. Let's go! What's up mga ka-PC, at nandito na nga pala tayo sa gaming test ng PC ni Kobe dito, which is yung 18K Bandit PC build natin. So ang una naming tinesting na laro dito is ang Valorant. Kung makikita nyo dito, yung FPS niya sa gilid is nakalock lang sa 75 FPS. Kasi 75Hz lang naman yung monitor niya. Pero mamaya ipapakita natin kung ano ba ang kaya ng i3-91F saka ng R9 270X pagka naka-unlimited FPS dito sa Valorant. At nga pala, hindi namin masyadong ina-unlimited yung FPS niya kasi nag-iinit yung graphics card. Umaabot ng 80 hanggang 90 degrees, kaya medyo hindi na safe yun. Yun nga kasi ang problema ng mga second hand cards ngayon, second hand graphics card na nagamit na dati at hindi pa nare-rethermal. So yun lang naman ang problema ng kanyang graphics card, hindi pa nare-rethermal. Ewan ko lang kung ganun kalinaw tong gameplay na to kasi na binidyoan ko na lang sa camera kasi pag nag-OBS kami nag-iinit talaga yung graphics card niya Kaya naman mag-record, pero para sa safety syempre ng PC ano ni-record ko nun, trinay ko yung trinay ko yung 20,000 bitrate. Syempre hindi naman mag-iinit kung mas mababa, i-adjust nyo na lang. So ito yung Valorant, kitang-kita nyo naman 75 FPS, 75Hz, smooth na smooth. At ayun nga mga PC, at dito sa parte ng video na ito ay papakita namin ni Cobs yung teka, nabubulol ako, yung unlimited FPS sa Valorant. Ayan, makita nyo, zoom ko dito. Teka, nagkamali ata ako ng zoom. Ayan, maabot ng 178, 184, basta 150 plus yung FPS nya sa Valorant. Habang in-game, unrated to sa icebox pa. And hindi nyo naman kailangan ng ganyang kataas na FPS kasi kung kunwari, yun nga, sinabi ko sa iba kong video, kung 60Hz lang yung monitor nyo, pwede nyo namang i-lock na lang sa 60 FPS pwede nyo na lang i-lock sa 60 FPS yung tawag dito, yung FPS nyo. Ano sinasabi dito? Hindi naman kailangan ng ganong kataas kung ano lang yung hertz ng monitor nyo, dun nyo i-lock yung yung FPS nyo. So ang sunod nga pala na tinesting namin na laro dito is yung GTA 5. At ito sa panimula ng video na ito
ay unlimited na yung FPS. Walang cap. May kita yung zoom ko ba yan? Ayan. Naku po, mali yung zoom mo, buddy. Angat mo, yan. Ayan, umaabot ng 120 FPS. So, average siguro na ito 100 to 120 FPS, 1080p sa GTA 5. So, hindi namin talaga ina-unli yan eh. Kasi nga naka-stock Intel cooler pa siya. Umaabot ng 70 to 80 degrees yung CPU. Para naman sa GPU, umaabot ng 80 to 90 pagka nagtagal. Kaya okay na lang kung tawag dito, yung GTA 5, nyo na lang. Syempre yun nga, paulit-ulit ko na sinasabi, i-cap nyo yung FPS nyo sa hertz ng monitor nyo. Tatandaan nyo palagi yung tawag dito, yung airflow ng PC case nyo. Kailangan dapat maganda. So dito ang problema lang naman sa GPU ni Kobe is hindi pa na-thermal paste. Para naman sa kanyang CPU cooler, stock Intel cooler lang yung gamit, kaya hindi ganun kaganda yung cooling dahil sa stock Intel cooler. So pag napalitan niya to ng aftermarket cooler, medyo gaganda na yung temps. Syempre upgrade na lang ng upgrade niya, ganun. Tapos ang ginawa niya dito, may ginawa siya sa taas. Ewan ko kung ganun kalinaw yung pagka-video na itong talaga. Pero kinap na niya yan sa 60 FPS para hindi ganun mag-init yung GPU sa CPU. So yun lang para sa GTA 5. May kita nyo naman, smooth na smooth. Nandito na nga pala tayo sa Apex Legends naman. Ang last na tinesting namin laro dito sa PC na to. So simulan natin. Ayan, play ko na lang yung video. At dito kinap na naman ni Cobs yung kanyang FPS sa 75. So may kita nyo sa tuktok, yung GPU meron siyang 70 degrees na temp. Para naman sa CPU 63. So ang settings nga pala nito is normal settings lang, makikita nyo. Papakita ko yung unlimited pagka in-unlimited na. Ayan, in-unli FPS na ni Cobs, makikita nyo dito. Ayan, maabot ng 145 FPS. Ayan. Siguro ang average yan is 130 to 140 FPS. At ayun nga, nandito na tayo sa gameplay ng Apex Legends. Kung makikita nyo dito at kinap na lang namin sa 60 FPS yung yung FPS yung sa Apex Legends kasi nagiinit talaga pagka 75 namin or mas mataas pa. And medyo safe na yung times dito. Para sa GPU niya meron siyang 70 to 77. Para naman sa CPU as 70 to 74. Para naman hindi ganun kainit tong kanyang PC. Ang settings nga pala nito, uulitin ko, 720p normal settings. So yan, makikita nyo smooth na smooth pa rin naman. Smooth din naman yung 1080p niya, kaso nga lang yung problema namin na yun nga, nagiinit nga yung graphics card. Umaabot ng 80 plus. So ayun, makikita nyo dito, nakap na sa 60, umaabot pa ng 80. Ayun lang nga, kasi nga yung problema nga, yung sinabi ko kanina, hindi pa na-re-thermal paste yung graphics card ni Cobs na R9 270X. So yun lang naman. So ayun, dito nagtatapos ang ating gaming test. At maraming salamat. What is up mga ka-PC, at nandito na pala tayo sa aking outro. At una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga manonood na umabot sa parte ng video na ito. At sana nagustuhan nyo ang ating 18K budget PC build ngayong 2021. Kuro, mamaya ka na mag-ingay. Ang ingay ng aking partner, gusto niya na umalis. At yun nga, bago tayo mag-out dito, please like, comment, share, and subscribe kung nagustuhan nyo man ang ating content ngayon. At we're out na nga pala. At comment lang pala kayo dyan na mga gusto nyo comment lang kayo sa comment section down below kung anong gusto nyong i-content ko pa. At we're out na nga pala. Let's go. Wih! Boros, magbabay ka na.